kung merong itinanim ay merong aanihin. So eto nga yung ating gagawin for today's video guys. Magtatanim nga pala tayo guys ng napier, kaya sa ngayon ay kailangan namin kumuha ng mga cuttings para nga maitanim namin dun sa kabilang area. Alam nyo naman guys na marami na nga tayong baka at kambing, kaya kailangan nating magkaroon ng source na pangkain sa kanila kapag lumaki na sila. Lalo na nga sa ating mga alagang baka guys, na kung saan malalaki talaga yung kinukonsume nila. Mabuti na ngang handa tayo guys, nang sa gayon kapag lumaki yung mga baka natin ay malalaki na rin yung ating itinanim. Bale, dito nga lang kami sa likod ng aming bahay kukuha ng mga cuttings or similya ng napier guys, dahil itinanim din talaga namin ito dito dati guys para nga gawin naming similya later on kapag pwede ng pakunan. At kung napapansin nyo guys, talagang malalago na sila or malalaki na yung mga napier namin dito lahat. Kaya nga din naman guys, kahit konting puno lang yung napagkunan namin ay talagang marami na kaming cuttings na nakuha. At sa di inaasahang pagkakataon guys ay biglang umulan, kaya pinasilong na muna natin itong ilan nating mga cuttings. Talagang sakto lang din guys na nakakuha na kami ng cuttings at ayun biglang umulan. Kaya ang ating gagawin ngayon, tambay muna sa bahay at hintayin na tumila ang ulan. Ayan nga guys, so etong mga manok natin talagang sumisilong din talaga kasi nga napakalakas at bigla nga lang ding umulan. At ayan nga yung sitwasyon sa ngayon guys, grabe naman talaga. Syempre magpapahuli ba yung mga manok natin, todo silong na. At ayun lang muna guys, bye!